Okay, so doon ko siya sa sala in-unbox. Then after that, tinest ko yung isang parts niya kung pwede siyang ipasok dito sa room. So kung magkakasya. Eh, since maliit lang yung door dito, yung pintuan, hindi siya magkasya. So nag-decide ako na dito ko na lang siya i-assemble sa loob ng room. Itong ginagamit ko para hindi na ako mahirapan mamaya. So yung unboxing doon sa sala and then yung pag-assemble dito na sa room para pagkatapos nun dito na siya diretso, hindi na ako mahirapan magpasok. So without further ado, let's go and unbox this Armor 1 gaming chair by Cougar. Grabe. Gat. Sabas muna tayo. Okay, so okay, so of course, bibilangin natin kung sakto yung nandito. So, letter A. Ito. Good. Nasaan yung letter B? At walang letter B dito. A. Tapos C na agad. Okay. Letter B. Good. B. And letter E. F, G, dito, G, H, I, and ito C, letter C. Ang H, I, ito. Yung letter H and I. So, siya. H, I, K, 5, long, and D, L, M, okay, so kompleto, and tools sa apat na
mahaba. 4, dapat maiksi. And bilog, dapat din share. Then yung plus, 2. And 4 na ganon. Okay, then isang ganon. Okay guys, so okay siya. Okay guys, so since masikip yung pintuan, ililipat ko na lang siya doon sa loob. Tapos doon ko na lang siya i-assemble. Kasi pag nabuo na to, hindi na siya talaga kakasya kasi yung upuan pa lang. Kasi patayo yan eh. Hindi na siya may papasok lang. So doon ko na lang siya i-assemble sa loob. Para at least diretso na siya. Doon siya. So, hindi siya pwedeng itakas kasi malaki. Okay. A few moments later. Okay guys, so nandito. So of course, tingnan natin kung okay, so since meron naman siyang guide guys kung paano ikabit. So 1.
Okay ba guys? Thank you for watching guys. Kung nagustuhan ninyo, please hit like, leave a comment, and pwede nyo na rin i-share. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka naman pwedeng pa-subscribe na rin. Maraming salamat and see you on my next video. Keep safe always. See ya.